Hi guys! Hi sa lahat ng team support together, sa ating founders, sa ating admins, sa members like me. Magandang gabi po at saka magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po ang buhay-buhay? Okay ba? And dito po ngayon sa Saudi ay kapong pa umuulan. Ang lamig. Ang sarap po may kayakap, kaso jacket lang po ang pwede. Kaya tiis-tiis muna tayo. Huwag natin isipin yung mga ganyang bagay. Guys, siyempre, bago po mag-umpisa ang gagawin ko na pagluluto para sa aking minamahal na Madam Lola, sa mga hindi pa po dyan, baka naman, sa mga hindi pa po dyan nakadikit, thumbs up naman. Baka naman pwede. Pwede naman siguro. Libre lang po. Ngiti naman kayo dyan. Ngiti tayo. Dapat palagi tayong happy. Kaya para maganda yung takbo ng buhay natin. Smile lang. Sige. At ngayon, punta na tayo sa lulutuin natin. Samahan mo ako. Ang luluto po ako ng actually, gusto niya kasi ng like carbonara, pero hindi naman siya carbonara ang gagawin ko kasi sariling recipe lang po guys, okay? Guys, ito yung ingredients ko. Gagawin ko ngayon. Cheese, gatas, butter, Maggi, siyempre yung tuna, tsaka yung sibuyas na puti, bell pepper green, tsaka bawang. Yan po. Ito po ay oregano leaves. Yan po, ilalagay ko na po yan. Spaghetti noodles. Manipis po yung kasi wala na po kasi yung isang klase na yung makapal na yun. Kaya pinaghalo ko na lang. Sayang naman. Umpisahan po natin. Okay lang kayo dyan. Igigisa ko na po yung ano natin. Igigisa. May baray-baray po dito. Kaya wag po kayo dyan kasaway. Paparilin po kayo. So next na gagawin natin ay hindi po tayo gagamit ng mantika. So, butter po yung ginamit ko. Ayan. Hindi po nakikita ng dapat na pinagpalit ko siya. Pero hindi naman. Ganun na lang. Bawang.
Nakakamiss na po kaya. Nakakamiss na po yung pagkain natin sa class. Nakakamiss na. Kung lulutuin ko pa ngayon ano po. Bali, gawa-gawa recipe ko. Kasi gusto ko kasi na ano ko ng pasta na may tulang. So, I decide na itong gagawin ko. Nag-isip ako kung ang pagkain. Gagawin. Ang pagkain na nagugod ko ang gagawin ko. I hope na nagugod ko ang gagawin ko. Ang gagawin natin. So, sibuyas ko yung mabango. Guys, mabango siya. Mabango siya. Try ko lang pabango. At palaging nabibigyo. Mabango talaga. So, next natin gagawin. Next na ilalagay dito ay yung blue paper. Ayan po. Pinat ko siya na maliit. Pinat ko po siya na maliit. And then, I think yung susunod ay tuna. Ito po yung tuna dito sa tuna lang po. Ito yung favorite ko sa lasa. Team support together. Hi sa inyong lahat dyan. Mga nandiyo dyan. Thank you. Ako'y nagpapasalamat. Ako'y lubos na nagpapasalamat. At kayo ay nandito para manood sa aking pagluluto na gawa-gawa recipe. Diba, malay natin matsambahan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Chamba lang, chamba. Okay. Ito na natin. Okay. Ano nabangs ka? Nabangs ka? Bakit yung nakakaabot? Itong Maggi. And then, since wala po kasi akong film, ano natin, baka yung noodles ko, overcook na ko gusto. Since wala po kasi akong all-purpose film, gagamitin ko po ay milk. Ano ba? Okay. Tubusin ko siya na. Water. Wala po kasi siya.
Nataka ka, linitin ba? Ano kayang lasa nito? Alin? Curious din ako kung anong lasa ng binibay sa guys. Curious din ako kung anong lasa. At syempre, dahil wala tayong cheese na iba, ito na natin cheese. Ito ay white cheese. Pagkalaman ko na tayo, cheddar cheese spread. Para ating pagkain. Ito ay ang lasa. Buti nga mayroon nito. Kung wala na kayong lalagay. Tapos magsasabi siya sa akin na wala ako okay, pasta. Lagyan ko na ng tuna. Tapos, wala mo siyang ingredients siya. Okay. So, naman siya meron white cheddar. Yung cheddar cheese. Paano na lang si Waray? Okay. Black pepper. Black pepper. Malaking pa ko dyan. Galing ah. Hindi kaya ako. Yung lagi niya guys. Dito siya na. Natin. Nice guys. Delicious. So, masarap siya guys. Natin siya naman. Tingnan natin. Dito siya pa. Pwede pa tungkol na ito. Sayang. Nakakapagbigay pa ito ng lasa. Sayang siya guys. Nakakapagbigay pa ito ng lasa. Dito. Okay. Diretso na tayo. Para nakikita mo siya habang mahalo.
Dadagdag ko po yung oregano. Okay. Kaya na po ang dito. Guys, gawa po ko ng potato fries. Potato fries para sa lola ko. Nalagyan ko po siya ng suka. Tsaka syempre asin. At tsaka bawang po. Bawang po nilalagay ko. Ayan. Sisama ko po siya sa pag sasama ko po siya para mabango po yung fries. Ayan po. Guys, ito na po yung ating patatas. Ang nilagay ko po dito, binabad ko po siya sa suka at asin. Tubig, syempre. Tsaka ito po, pakalagyan ko po siya ng bawang. Ito ay iniprito para mabango po yung fresh potato natin. Syempre. Diba? Dito nyo, parang sarap-sarap yan. Ganyan po kung magluto ng patatas. Tips po para sa inyo. Tsaka crunchy. Pag ganyan pong ginawa ninyo crunchy, promise. Magugustuhan natin. Okay, finish na po yung patatas natin. Salad na po. Last po, guys, last po na gagawin ko ay salad para kay pinakamamahal kong magandang. Ito po ay pipino na puti. Dito lang po ako nakakita nito. Promise. Parang po siyang patula. Pero pipino po siya. Saka masarap po siya. Hinihiwa ko po ng maliit yung pipino na puti. Tapos, ilalagay ko po yung sibuyas na puti na pino din ang pagkahiwa. Hindi, ang tsahin lang kasi mahirap kasi pag marami din yung sibuyas. Kamatis. Ang tawag po dito na salad ay tabula. Ang sa Arabic. Tabula. So, next po ay litos. Hiniwa-hiwa ko rin siya ng maliliit. Ayan. Jen! Tapos, parsley po. Parsley. Sarap. Siyempre, last po yung tabula. Ito po yung tabula. Ito po siya dry. Ito po siya. Tapos, binabad ko po siya sa tubig. So, naging ganito na siya ngayon. Para po siyang rice na pino. Parang sa waray kasi binlud. Ano ba yun sa Tagalog? Parang ganun. Pero ano po siya. Luto na po siya. Kasi pag ibinabad po siya sa tubig, lumalambot. Last po ay lalagyan po natin siya ng lemon. Lemon, syempre. Ayan. Dahil isang perasong lemon. Tsaka olive oil siya.
Yung sa lata po talaga, yung sa lata po talaga is may olive oil. Ayan. And then, last is asin. Siyempre. Ayan na po siya. Pili naman po siguro natin siyang tikman. Sana masarap yung Doritos. Diba? Try po natin. Good. Okay po. Finish na po. Ito po yung patatas ko. Tsaka ito yung spaghetti, yung pasta, tuna. Thank you guys. Thank you po sa pagsama sa akin dito sa pagluluto ko para sa dinner ni Lola. Thank you po sa panonood ng live ko. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa akin, sana po subscribe na po kayo para palagi po tayong magkasama. Para palagi po kayong ma-updates kung ano yung mga ginagawa ng isang Maraynon. Sige po, thank you. Have a nice day or good night. Guys, ito na po yung linuto ko. Yung pasta, yung spaghetti noodles na may tuna po. Yung salad, tabula, tsaka yung fresh potato fries na binabad ko ng suka at tsaka linagyan ko ng bawang at asin syempre. Okay. Yum yum. Hello. Mga kawaray nun ko dida, mga igkasi ko kawaray nun. Maupay nga mahagkot, hatol nga tanan, dila Saudi, ug mapaso-paso happiness. Please share, likes, and subscribe, syempre, my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell for more updates. Amula. Damo nga salamat, haton nga tanan. Mabuhay!